Dumanong kayo dito'y nasudi, nanumu, ken naisem nga alakapan! Norway and Jesus Earth Journey, your resident Cagayano vlogger. Ang Alakapan na isang bayan dito sa kanlurang bahagi ng Cagayan na may 27 barangay. Ito rin ang ikasyam na pinakamalaking bayan pagdating sa land area dito sa probinsya. At alam nyo ba na ang bayan ng Alakapan ay isa sa mga bayan na pinakamabilis ang progreso? At bakit hindi? Dahil nga sa tagline nilang naisem nga alakapan, sino ba namang hindi matutuwa at mapapasmile sa isang bayang ang hangarin ay progreso? At syempre, sasamahan ka ng mga tao dito ng mga Ilocano kasama ng mga ngiti nila. Alam nyo ba ang ibig sabihin ng salitang alakapan? Nanggaling ito sa kwento ng dalawang mandirigma na nakatira dito sa lugar na ito noong unang panahon. Ito ay si Ala at si Kapan. And to cut the story short, ang dalawang mandirigma ay na-in-love sa iisang babae. Aakalain mo ba namang ang bayang ito ay sumibol sa pag-ibig? Ang masakit nito, dahil isa lang ang maaaring magpakasal, kailangang maglaban ni Allah at Kapan para sa babaeng kanilang inaasam. O pag-ibig na naman, pag pumasok sa puso nyo naman, hahamakin ang lahat, masunod ka lamang. At ang dalawa nga ay naglaban na umabot ng ilang araw hanggang sa sila ay parehong nanghina dahil sa kanilang mga sugat at hindi naglaon, silang dalawa rin ay parehong namatay. Kawawa naman si girl. Wala tuloy papakasalan. So ayun na nga, para bigyang pugay ang dalawang magiting na mandirigma, pinangalanan nila ang kanilang lugar na Alakapan hanggang naglaon nakilala ang bayan na ito bilang Alakapan. At alam nyo ba ng isa sa pinakamalaking transport service, walang iba kundi ang JV Florida ay dito ang main headquarters. At hindi lang yan, meron na din silang 24/7 stores tulad ng 7-Eleven at mga affordable inns. Hi! Welcome to Alakapan's Inn. Pasok kayo! Pasok! Ayan, dito ako nakastay ngayon. Pagod na ako mag-vlog! Magpapagod na tayo! Aray ko. Pagdating naman sa mga pagkain, abay, hindi mahuhuli ang bayan ng Alakapan.
alakapan ay naghahanda sa kanilang malakihang pagunlad at progreso. Sa bawat ngiti at pagsisikap ng mga alakapenyo, ang rurok ng tagumpay ay talaga nga namang kanilang mapapasakamay. Ang bayan na sinimulan ni Ala at Kapan ay bayang may pag-ibig, may ngiti at hangarin. Kaya nararapat rin na ang alakapan ay iyong bisitahin dahil baka ang kupido ng pag-ibig kanya-kanya mapapansin. This is Norway and Jesus Earth Journey, and this is Alakapan!